Good morning! Hi everyone! I wish all of you have a nice day. Welcome to our channel! Hello! Gumising lang ako kaninang umaga. Tingnan nyo ang nangyari. Yes, tinatagyawat din po ako. Stress ako ngayon. Malapit na yung period ko. So may time talaga. Minsan tumutubo silang bigla. So pagising ko ngayong umaga, 3 na sila. 1, 2, 3. Ayan. Normal yan. Part yan ng buhay na may tagyawat. So ayan. Nilagyan ko siya ng cream. Sa mga nagtatanong kung anong cream yung nilalagay ko, Derma po yan. Naglalagay po ako ng Derma na cream. Yun ang nilalagay kong puti na yan. Tapos ito. Eto, hindi ko siya nalagyan. Kasi parang hindi pa siya pimple. Para lang siyang pantal na naging parang pinkish. Pero ito, sure na pimple ng dalawa. So, o diba? Kainis, kaloka. So, yun. Kamusta naman po kayong lahat? Welcome to our channel. Sa mga hindi pa dyan nakakakilala, please don't forget to subscribe kung gusto mo lang naman. So, yun. Ito yung baon ko na hot water with pinitpit na luya and 1 slice of lemon. Meron ako napanood. Grabe, 2 buong lemon, ini-slice niya, nilagay sa tumbler. Girl! Yung acid reflux mo, yung magiging acidic ka, sa sobrang dami na nilagay mo na lemon, hindi po yun maganda. 1 to 2 slice, okay na po yun, basta sa mga 1 liter ng tubig. Kasi masama po yun na sobrang dami ng lemon na nilalagay ninyo. Hindi porket sinabi nila ng lemon ay maganda sa ating katawan, so maglalagay ka na lang 2 buong lemon. So, kapag sobra, nakakasama. Nakakasira po yun ng ng enamel ng dito sa bunganga natin. And yun, yung acid, yung uric acid masyadong tataas. Kaya, tama lang ang paggamit ng lemon. Kasi, hindi po maganda kapag sobra yung paggamit. So, 1 tin na 1 to 2 slice, okay na yan sa normal na tubig. So, ako, ganito kadami. So, yun. Pag mga isang pitsel, nilagay ako ng mga half lemon. Mga 4 slices yan. So, yun. Kasi na-try ko na dati, nagamit ako ng lemon na isang buo. Grabe, ang sakit ng ngipin ko. Mangilong-ngilo. Hindi ko ma-enjoy yung pag-inom. Kasi sa bawat luno ko, sobrang asin. So, hindi po siya maganda. Yung napanood ko sa TikTok, grabe. 2 big na lemon. Tapos ang daming slice, halos buong tumbler niya hanggang dito na yung lemon. Masama po yun. Masama din po yung naglalagay kayo ng direct na chia seeds sa inyong kanin. Kasi yung sabi nila nagkukos din daw yun ng pagbara sa stomach mo. Hindi ko alam. Base lang yun sa nabasa ko. At base lang yun sa sabi sa akin ng mga ibang kakilala ko na into fitness na kailangan kapag gagamit ka ng chia seeds, kailangan daw nakababad yun sa tubig and iinumin mo tomorrow. Hayaan mong yung chia seeds mag-grow para lumambot. Kasi kapag iniinom mo yon ng as in, kinakain mo yon ng hindi pa siya naging malambot, may tendency na magkukos siya na magbablock something sa esophagus mo or sa intestine mo. I don't know, whatever. Basta yun. Masama daw yun. Kasi meron ako ng mga napapanood sa TikTok na mga gumagamit no, nilalagay sa kanin, nilalagay direct sa tubig, tapos biglang inom. Ako, ginagamit ko yun. Hinahayaan ko muna siyang mag-double size, lumambot, bago ko siya kainin or bago ko siya inumin. So, wala lang. Share ko lang. Based lang yun sa akin. I'm not expert. So, shinare ko lang kung ano yung beliefs ko about doon sa lemon and chia seeds. O, diba? Kasi iba-iba naman tayo ng paniniwala at ng perception sa buhay.
So ito, ang sarap nito kasi inuubo pa rin po ako. Grabe, inuubo pa rin ako. And sobrang may time na sobrang katina ang lalamunan ko. And itong warm hot water with pinipit na luya and lemon, nakakatulong para mag-warm yung throat ko. So, nagkikendy rin ako ng Strepsils, yun lang. And yun. Hindi rin ako uminom ng malamig. Sabi nila, uminom daw ako ng malamig para maging okay siya. So, na-stress ako sa pimples ko na to. So, ayan, girls, mga relate sa mga ganyan. Tuwang-tuwa ako dito sa aking face lanyard. Napaka-cute. So, yeah, today is another day. Nandito naman ako sa tindahan. Patiently sitting, patiently waiting. So, yung kahapon na mga na-try ko doon kay Emily sa Manikin, na-post na ng kapatid ko sa Lazada. So, halos lahat ng mga nakasampay dito nasa Lazada worth of 25, 35, and 10 pesos. So, diba? Murang-mura. Mura lang kasi pinapaubos ko na siya. And para makabili ako ng bagong bill. So, akalain mo yun, in 3 months, naka 4 bales na ako. And turning 5 days. Ang bilis ng panahon. Ngayong July 18, exactly 3 months na ako. And yun, kalain mo yun, 3 months na ako. And sana umabot ng December and more months to come. So, God bless with me. God bless me. So, ang saya. Kasi, plan ko naman na mag-order ulit ako ng pang-5 bill. So, nag-iisip ako kung Korean bill or Canada na mga t-shirt. So, hindi ko pa alam kung ano yung next na order ko. Kasi, meron akong mga men pants, meron akong women pants, meron na rin akong mga pullover, mga tokong, mga t-shirt. Yung t-shirt ubos na nakaraan na Korean. So, ibig sabihin, mabenta yun kasi ubos na. So, plan kong umorder ulit ng isang 45 kg ng Korean KTs. Yun ang balak kong order. And yun ang mga balak kong itinadito. And yung konting kita ko noon, hinahati ko. Yung iba, sinisave ko para sa panibagong next day. And yung kalahati, bumibili ako ng konting bago na dinidisplay ko dito in the other side. So, maliit lang po yung tindahan ko. Ang gulo-gulo nga pinagdikit-dikit ko lang sila. So, kalahati, more on bago, and other side, more on ukay. So, syempre, para may choices yung iba na kung hindi afford yung bago, may chance silang bumili na mura lang. At yung may mga mapera naman na hindi nagsusuot ng ukay, chance naman silang makapamili dito sa mga bago. So, yun. Mahirap i-balance, pero ganun talaga. Take the risk and try. So, yun. Sa mga gusto mag-start yan ng ukay, huwag po kayong mahihiya. So, do your best. Don't mind yung mga sabihin ng ibang tao na, baka malugi ka lang, sayang ng pera mo, hindi yan patok, magtitinda ka lang, bakit ukay pa, pwede naman bago. Normal yun, pero gaya ng sabi ko sa sarili ko, walang ibang makakapag-support sa sarili ko. Ako lang. So, I enjoy. Tapos, yun, ginagawa ko yung best ko. Hindi ako nag-i-expect ng kung ano-ano. Basta alam ko, ginawa ko yung best ko. And enjoy every day. And kaya mo yan. Kasi kaya ko rin, diba? So, kaya mo din. Tiwala lang. So, yun. Tiwala lang kay Lord at tiwala lang sa ating sarili. Na walang imposible. Basta tayo ay nagsisikap at gumagawa ng paraan habang nanangarap. Kasi kung puro lang tayo pangarap, hindi naman tayo kumikilos, walang mangyayari. So, ako, on my own little way, ginagawa ko lagi yung best ko as much as I can, especially ngayong pandemic, na ang pera ay napaka-importante, and ang pera ay talagang yun ang problema ng lahat. Kasi ang mahal ng bilihin, ang mahal ng bills,
continuous yung mga expenses natin sa buhay, pero yung kikita natin hindi ganoon kadali kitain. So yun, that's the part, and yun ang reality. Ay nako, diba? So sana matapos na yung pandemic. At isa pa nakakapag-stress sa akin yung, alam mo yun, magto 2 years na kami ng boyfriend ko, hindi kami nagkikita. So sa mga LDR dyan, hindi ka nag-iisa. Stay strong lang tayo, and pray na one day magiging okay din ang lahat. Makikita din natin yung mga partner natin. So stay in love and long patience, kasi yun lang ang kailangan. Bawal yung mag-inarte ngayon sa panahon na porque LDR ka ay mag-iinarte kayo, masyado kang nagdadrama. Hindi yun makakatulog sa inyong relasyon. Kailangan open-minded ka, kasi ito yung reality niya. Tanggapin and yun, continue yung buhay. So sana next year maging okay na. So waiting na lang ako ng schedule ko ng vaccine. Yung kapatid ko, vaccine niya ngayong araw. Ngayon. Naunahan niya pa ako. Nagkamali kasi ako ng pirma. Nilagay ko yung kinds of napili ko A5. Dapat pala A4 ako kasi meron akong sariling tindahan. Pinili ko yung simpleng mamamayan lang na walang tindahan, na walang, basta yung pinakasimple na the last choices, yun ang pinili ko. Dapat pala pinili ko yung A4 para mabilis. Pero okay lang yun kasi may ubo ako. Bawal yung vaccine ng may ubo. Balitaan ko kayo kapag may schedule na ako and na-vaccine na. So kayo, magpa-register na kayo. Gawin nyo na lang yung responsibilidad nyo as a Filipino citizen. So yeah, that's it for now my vlog. Yun lang yung konting simple kwento ko sa inyo. Dahil puro kwento-kwento na lang tayo. Mag-ingat kayong lahat lagi, and see you on my next vlog. Thank you everyone for always being there to support. Bye-bye!